To yung mga basher ko, yung mga galit sa pagtitipid ko. Kagaguhan daw, katarantaduhan daw. Ang 300 magkasya sa isang buwan. Niloloko ko lang daw kayo mga ka-OFW. Ito siguro yung mga tao ang iniisip lang ay sarili nila. Pagkakain sa labas, post sa FB. Makambili ng mga gamit, post sa FB. Kung gumastos milyonaryo. Siguro kasi malaki ang sahod nila. At sabi ko nga, pera naman nila yun. Wala na tayo pakialam dun. O kasi baka mabisto ng asawa na kasya naman talaga ang 300. Kunwari lang hindi kasya. Sabi pa nung isa, mahalin ang sarili dahil wala naman daw tutulong sa atin dito sa abroad. Totoo naman yun. Pero sa tingin ba nila pag 300 lang ang gastos natin, hindi na tayo kumakain ng tama? Di sana hindi na ako tumagal dito sa trabaho ko kung hindi ko nakakain yung sustansya na kailangan ng katawan ko. Okay, so sasagutin ko na naman po sila. Dito ko na po sasagutin ang lahat ng mga katarantaduhan at kagaguhang naiisip nila. Ito po ang sagot ko sa tumatawag sa akin ng Boy 300. Ang dahilan po ng pagtitipid ko ay responsable po kasi akong tao. Ito po, may tindahan po kami. At yung natitipid ko po, para po yun sa pagpapalaki ng negosyo namin. So yung mga sobrang pera ko, sa negosyo po napupunta. Sa totoo lang, kaya ko naman pong gumastos ng kahit 600 to 1,000. Kung pagkain lang gugustuhin ko, kaya ko po. Kaso, hindi ko nga po yun inuuna. Ang iniisip ko po, yung pamilya ko at future ng mga anak ko. Opo, para sa mga basher ko, may pinatayo na din po akong apartment. Kasi hindi ko naman mahal ang sarili ko eh. So yun ang pinatayo ko. Apartment lang. Oh, 'di ba? So, yung pagtitipid ko po kasi ay gusto ko pong makapag-for good sa Pinas. Yung hindi na ako abot dito ng 60, yung kahit mga 45 lang nasa Pinas na po ako. Established na po ang mga negosyo ko. Eto pa, ipapakita ko po sa inyo yung mga bayarin ko para po maintindihan nila kung bakit 300 lang talaga ang binabudget ko sa pagkain ko. Ito ang lista ng asawa ko. Nitong April, Kamambugan. Yan pong Kamambugan ay 7K, lupa po yan. Natapos ko na yung bayaran ngayon. 3 years namin yung binayaran. San Jose, lupa pa rin po yan. Yan po ay malapit sa beach. 3 years na lang matatapos na din po yan. So mahabang pagtitipid na naman si Boy 300. Diyos ko po. Kaiser, 6K po. Insurance po yan ng asawa ko at sa akin. Alam ko 2 years na lang tapos na din yan. At ito pa, insurance po ng kondo. Opo, may kondo ako. Pero hindi ko na po isinama dito sa vlog at baka mamaya ay sabihin nagyayabang na si Boy 300. 5.8 po yan. La Hermosa, 5K po. Yung La Hermosa po, yan po yung lupa sa sementeryo para sa akin at para sa pamilya ko. Mama, 2K. May allowance po ang nanay ko kada buwan. Food allowance. May food allowance po sila 10K. Nakita nyo po, 10K lang ang budget ng asawa ko. Para po yan sa 6 na tao sa bahay. Pero kasya po yan. Kondo ulit, 8K. Okay, yun nga po. Yun sabi ko, yung kondo po may umuupa na dyan. Pero kalahati lang ang bayad. So, 8K na lang ang idadagdag ko. Para makapag-for good na po ako. Yun po ang sagot ko sa mga basher. Kung bakit po, Boy 300 lang ako sa pagkain. Kasi mas inuuna ko po yung mga bayaran na yan. Kung ito total mo po, nandyan. Almost 50K po ang bayaran ko monthly. Ano po ang mas maganda ka OFW? Magtipid para yumaman o magpasarap dito sa abroad para magmukha ka lang namang mayaman? Di po ba't magandang mag-for good? Dito, driver lang ako. Opo, empleyado lang ako dito. Pero pagdating ko po sa Pinas, boss na ako. Kasi may mga negosyo na ako, may empleyado na ako. O paano, ka-OFW?
Mindset lang ba? Mindset. Hayaan natin yung mga basher na yan at sasagutin natin yan sa lahat ng vlog.